Hello guys, may i-share nga pala ako sa inyo guys. Kung paano yung connection ng Delta connection. Ituturo ko dito sa inyo kung paano mag-connect ng Delta guys. Ito guys yung motor natin gagamit. Oh my God! Wow! Hahanapin natin guys yung windings ng U. Ito. V W. So V W. Ito yung gagawin natin U1 V1 W1 U2 V2 W2 W1. So yan guys yung hahanapin natin dito sa motor natin guys. Gamitan natin guys ng multi-tester. So unahin muna natin yung hanapin yung U1. Ito yung U1, U2. Ayan guys yung magiging U2 natin. 63.7 ohms. Sunod is V. So ito yung V1 sa baba. Hanapin natin yung V2. And guys, 64.6. Ito yung V1, ito yung V2. 6 ohms. Yung sunod yung W terminal. Ito yung W1 sa baba. And guys, 63.8. Ito wala. 63.8 guys yung W. 63.8 ohms. So yan guys, UVW. So yung next natin is ko-connect natin yan sa Delta guys. So i-connect natin yan guys ng Delta. Ito magiging U natin. U na windings. Tapos yung ito V. Tapos yung ito sa baba is W. So yung ano natin is U1. Tapos ito yung U2, V1, V2, W1, tsaka W2. So ito guys, magkakonekta yan doon sa motor natin. Yan ang i-connect natin yan guys. Delta yan guys. Yan na yung delta natin na connection. So i-connect na natin ngayon guys yan sa motor natin. Hello guys. Ayan guys, may markings na yung bawat isa nating terminal. So i-connect na natin yan guys ito.
ito munang U1 at saka V1 guys. Connect natin yan. So U1 tsaka B1, yan guys. Ko-connect natin yan guys. Ayan. So guys is U2 tsaka W2 is magka-connecta rin guys. U2 W2 is connect rin natin yan guys. Tapos V2 tsaka W1 guys. V2 W1 guys, connect rin natin guys yan. Ayan guys, delta na siya guys. Delta na, naka-connection na rin sa delta. So higpitan muna natin yan guys. So sunod natin gawin guys is ito guys. Ito guys, lagyan na natin siya ng wire. Ito ay lagyan na natin siya ng supply. Lagyan natin siya ng capacitor. Tapos ito yung supply niya. So tapos saka natin i-test kung aandar ba siya guys. So ito guys, U1 B1, lalagyan natin ng supply. Ito yun guys, U1 B1. Tapos yung is V1 V2 tsaka W1. Ito V2 W1. Dito natin ilagay yung isa. So tsaka yung U2 W2 dito guys. Yung capacitor guys dito sa V2 at saka W2 ay W1 ay W2 nga ay V2. Yeah. Tsaka dito sa isa V2 ito eh. Tsaka ito yung U2. So ayan guys yung capacitor niya. Yan guys, okay na guys. Testingin na natin ngayon guys yan kung gagana yung ginawa natin. Ito guys, saksak na natin to sa kuryente. Kung try natin kung okay siya guys. Saksak ko na guys. Ayan guys, gumana guys. Ngayon guys yung ginawa nating delta connection guys. So, ganun lang guys kadali. Thank you guys sa mga viewer, sa mga nanonood guys. Salamat.